Asi Sahaf Haji Saleh. Yang kay mga luksakan mga pagriyakan kalimod tano na kalimod karantang adat mana kapapatay. Yang kaya kapapatay mga luksakan mga pagriyakan na ben aki pagkuna sa umani isa sang kuto kapatay sakita no mabua adang pan alam bu adin di pagintaw sang kaya dunia na di tanod mambudi pagamagin udina pagurasan ang kuto kapakataling markita no ang kuto kapatay so kapatay na ginan na kanaga ng piyakalak-kalak nyadagdag lang mga tao ay pagkalakyan ang kuto kapatay ay amataan mga luksakan mga pagriyakan na amay kasutaw ada amal yan amya kataling mo ang kuto kapatay na giyong kuto'y tarutop kakagdaman yan sa kuto kalak ugay na may mga kagiyong kuto manusia ay aparat yan na si Allah na amya taling mga kapatay na amya kadukiko karasin niya sa kayad niya so kapatay mga luksakan mga pagriyakan na ayak kaya aluyaw Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا إن الله أن قطع قببتاي نagugiyang قطع قوي ay tupunga kay tanu Allah antay mga tao adna kalakyan paratin na si Allah subhanahu wa ta'ala sa manuto na debu apulagun tanu sang kaya kapatay kapagong pagilin tanu din napakasagid na ay pinakamapia na di tanu di pamagitong ng kuto kawiyag-uyag tanong alam mo adi tanu di pagintaw sang kaya dunia anto na isugan na kay tanong Nabi sallallahu alaihi wasallam igtanim khamsan qabla khamsin pamagitungan niyo ting Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kuto lima una ang panang kuto din kuto lima paganayon syababak qabla haramik giyang kuto kang udang ka sang kuto giyang kuto ang kamudang ka kunang panudang ka aluks pumagitungan ang kuto kang udang ka palapong ka kang udang ka usarang ka giyang kuto kang udang ka ko kapupagan na ka sa ilmu ay malana si ko gamatan wa gamis ikadua wasihata qabla saqamik yang kuto kapipya ginawang ka kung ang panudang ka kasakit yang kanan isubo ng Nabi apo pumagitungan ng manusia ay katalo wagina ka qabla faqrik so kakawasan ka kung ang panudang ka kapobre pumagitungan umanisa ang kuto kakawasan niya palapang kamalay pirak na punamarin yan i-anap ko sa riyanon si pagamatan wagam Islam. Antunay ikalima wa faragaka qabla shughlik yang kutua so kababakan tiya yang kuta oras ka kunang panang kuto adang ka kabisi ay kanum wa hayataka qabla mautik yang kuto akaw yaguyag ka sang kuto unaan udang ka kawafat ay sugan nakita no Umar radiyallahu an idha amsayta fala tanzir as-sabah wa idha asbahta fala tanzir as-sama wa khudh min sihhatika limaradika wa min hayatika limautika igiratigo Umar akyagubiyang ka na din ka puneway kapitaan ka nagu igira kaya pitaan ka na din ka panewa ikagigir ka nanggol ko ka sa amal o kabagar kapan nagugiyong ko to akaw o yaguyag kapan mga luksakan mga pagriyakan apyasitan bukya tagoy sa diyan ka sabab sa makampatagong oras nang buling kami pan apyasitan bukya tagoy sa diyan ka pakuya pakandudong kurkando aginutas salam assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh